Pusyo is back at ngayon magluluto naman tayo ng pork giniling. So, mainit na yung pan natin, umuusok-usok na. So, ang una natin gagawin is igisa ang ating garlic at saka ang ating onion. So, gisa lang natin siya until fragrant. So, ngayon, susunod naman natin yung ating giniling. Lagay lang natin siya dito. And lutuin lang natin siya hanggang siya ay maging brown-brown. Siguro mga around 5 minutes yung estimate natin. Sura niya after 5 minutes. So, isusunod natin ilagay yung ating beef cubes. Ilalagay natin siya dito, kahit isa lang. And then, so lalagay na natin itong ating tomato sauce. Ito yung Filipino style natin, yung tira natin dun sa spaghetti. And then, lagyan din natin ng 1/2 na tubig. So, 1/4 yung ating giniling and then 1/2. So, yun yung estimate natin sa ating niluluto ngayon. So, hayaan lang natin siya. I-mix lang natin ito dito. Let's wait until it boils and hanggang maluto siya for mga around 20 minutes. So, i-simmer lang natin siya. Tapos, balikan natin para ilagay yung ating mga vegetable. 5 minutes remaining bago dun sa 20 minutes na sinabi kong iset kanina. Pero mukhang nasusunog na yung ilalim. So, hindi na natin ihintayin masunog ito. Ilalagay na natin itong ating mga carrots at saka yung ating potato. Tapos, lulutuin natin naman siya for mga 12 minutes or mga 12 minutes hanggang lumambot siya. Kasi, maliliit na naman siguro yung diet ko dito. So, halu-haluin lang natin to. Maghintay tayo ng 12 minutes and then isisiso na natin siya. Siguro yun na yata yung last step. So, let's see. Okay? Dito na tayo sa ating last part. Meron pa tayong 2 minutes remaining dun sa timer natin. But then, iniinit na ako. So, lagyan natin ng konting asukal. We'll also dash some black pepper. Pero hindi na natin siya lalagyan ng asin kasi nga meron na naman siya ng beef broth. So, halu-haluin lang natin siya. Hintayin na lang natin matapos yung 2 minutes timer natin. And after that, we'll just let it rest here. Kasi pangat na bang kumain ng sobrang init. And then, isi-serve na natin yan with hard-boiled egg and rice. Ito na ang ating pork giniling. Isuserve na natin yan. Happy eating!